Sino katamatay? Ata? Masalok ng konti ko dun tulad ba sa lupa. Okay. Hindi pa naman kumuha na yun. Hanggang ngayon? Ayaw. Bawal. Puro alcohol ka lang. Saan ka kumukuha ng tubig ng mga? Si Robin lang, saka si Robin lang, saka yung mga anak nila. Sila lahat. Alam mo pala, lalaki pa ng alam mo. Kaya wala ako nagkakasya eh. Doon. Dito ko eh. Ngayon, hindi ko na kaya. Baka ito. Ako din yung pinagkasya. Kaya, kahit pala katanghalian dito, ngayon mo. Ano oras pa? Mas 4 na, nagpunta kami. Yan po, makapagod na. Makakataglaw. Kaya inaalala. Napakasimple na klase ng pulot yun. Mga apat na ito ng pulot. Makakalapit. Pwede na lang yung video ad ng balas mo. Bumabagal ah. Right now. Wow, sarap naman.
Sarado talaga yung Paul na to. Pwede pagpatalit ko lang. Ay, Ah! sarado talaga yung Paul na to. Ito parang ano to, ano patag no? Kung nililip nila sir, pwede lang naman ipatalitin natin sa dagat. Galing siya sa patag. Sa patag sa Natin sa lagi ito, pagbilisan mo yung buhok, mga buhok. Dahil po ito mga ganun. Oo. Kaya, sir, kung meron ba ang salita ng buhok na makakitalan ng buhok, para Kailangan natin na. ah, oo. Ito, ikutin natin. Puro nakatayo. Ito lang mga brown na Atin yung ikutin. action na sa sa lutola. Puro person yung bago makapilita. Hindi nila nakikita yun. Bumangan na. Basta mag-ano ka lang ng resibo para marin. Kita mo walang resibo, hindi natin may-reimburse yun. OR. Dapat may PIN number yung resibo. Parang kung hindi natin kaya may packet or a baseline. Kanilang tao. Na. Saan ganda rin yung budo? Kahit pakinaan na. Gagawa niyo medyo over dito para matapos. Dapat may dyan yan. Alam mo yun, over na yung araw doon sa buwan. Kasi Ito yung pangit yung bukawi na masyado mabababa. Alam mo, paano yung mga tayo nyo? Ito na yun, pagbubukawi ng aking namin. Gagawin na rin natin ito. Tulos. Ito yung pinatuloy ng mga ano. Ano yung bukawi kay kahit yung yung kaya. Kasi ba, pag dito, dito din eh. Tatanggal yan, di ba? Yung mga ako, para at least kaya. Dati kailangan natin makatagtay. Pag nalilisip siya, tanong na tanong dito. Yun yung natatanong ko siya sa atin. Yung mali. So, sa taas, makikita na yung tubo mo. Parang tubo mo. Ay, makakita siya. Pagka ako, kahit may kawayan pa. Ito natin pinig ko natin sa kanila. Yung kaya na yun. Sa taas. Kailangan yung matatabi yung pagka. Sa bakit yung tubo mo. Kasi magagambol pa ako mamaya. Makakita pa rin.
Wala nang iba. Puro na silugin natin. Hindi nga dati nga Sir Romel eh. Ay, silugin. Ay, silugin ko. Si Andrew gusto mo ng tikman. Sarap kaya tuloy ka ng puta. Makakanta ka pagkapuro. Puro may gusto mo rin. Bakit? Ano tingin mo Pagkatapos yung sabihin maglalaway siya, hindi kanya patitikman. No! Sabi mo nga eh, di ba? Yes, sir. Paano ko yan? Ulitin mo yung no. Hindi mo ko matitignan. Ang galing, ano? Pero si Romel, parang tingnan mo lang po. Kasi hindi na tayo. Dapat ready mo kasi yung taas. Bakit mo? Kailangan ko ba ng pass? Di ba pwedeng kasi na lang kita? Sweldo ko. Sweldo pala si Romel. Kaya pala mas yung pakiramdam ko sa sweldo pala si Romel. Kaya tayo ganyan, ha? Pagkaya naman sa'yo, iba namin pinakalawa. Oo. Yan ni Romel. Pinaalala niya, no? Swabbing pagre-remind niya sa akin. Sir, sa sweldo ko ngayon. Ang nag-store nito, di ba? Kaya lang baka ito nito yung trabaho ko. Alis siya. Hindi gusto kong marinig. Kita mo naman, happy ka naman doon sa performance mo ngayon, di ba? Mamaya pakikitaan din ko na mula itong performance. Baka pwede naman dito. 1.5. At least may dagdag yung sweldo mo, Ben. 1.550. O yan ha, pinagkagkag pa akong 50. Ano? Kera ako kahon. Makaya ka din pa nila. Si Louie. Si Louie. Si Louie lang baka sakaling bumigay parang pang pera yun. Ano ba yan? Parang lang baka naman Louie marinig mo sinabi ko. Oo, so, nanonood siya araw-araw, mapapanood niya nung sinasabi mo, Ben. Sorry baka sabihin mo naman kinukuha kita. Binabas kita kagad. Dapat pala lalaki ito. Ano ba yan? Mo, abel. At Isang taon. nakapagutong ka na. Kaya hindi pwede magpadugtong. Tignan mo muna kung masarap yan. Mamaya hindi masarap yan. Kaya yung nasa baba, yung kubo ng gas natin na gagawin. Ayun, baka yun ang lugar. Ano tawag sa malalaki? Bangko. Ano? Pinatawag. Sa Nantulan. Masarap sa bangko. Sir, masarap sa bangko. Nantulan. Hindi na binago. Masarap yan. Sinigang. Hindi pag may buo na to, magdala ko ng buo. At saka kamote. Talbos ng kamote. Yun yung alamang. Parang po. Kung maliliit yung parang dito. Naunawaan ako tayo. Ayun ba ito sa linggo? Ayun bukas ko lang. Papakipot lang. Hindi kaya ano, palulubang Nagkakataon niya eh. Kay Robert. Nagkakataon. Pwede
di ano na lang, pag alis ka, kinabukasan, Monday, o diretso na. Hindi ka na. Ayaw mag-day off, malaki Ako, pa pag nga hindi pala pangangailangan mo, kinukuha na kita ng 1.5, ayaw mo pang kumaga. Kaysa nagpapakahirap ka ng ito, yun, ilang oras lang. So, talagang, kaya nagdagang pa ng 50, ayaw mo pa rin. Doon, hindi naman gano'ng mahihirapan ng panta ng pagkaka. Louie! Hi, Louie! Diyan ka matulog mamaya. Si Louie kuya, mukhang virgin. Si Romel hindi eh. Oo, hindi ko po natin. Oo. Ano pala? Ako nga, kung hindi pa ako balita, baka tayo. Ano, anim pa lang, ano? Kaya 6 lang ang anak mo kasi ganyan ka. Bakit? Pero kung hindi ako nagkaganito. 12 na. Tatlong doble. Ganun mo talaga daan na, basta lang lang. Ay, yung nagbibilaw. Puti, oh. Puti. Ganda, oh. Anong malaman yan? Yan. Pero, kahoy lang din, pero ganyan ang ulo yung kahoy. Itira natin yan, kasi aalis. Hindi ka tumulong. Eh, ang dami mong namumulaklak na pinagtatabas dun sa baba. Alis, oh. Yung namumulaklak ng ano, yung parang kurkuma, yung namumulaklak ng parang bilog na ano. Pinagtatabas mo eh, yung ibaba ng ano, ng upo. Yung mga marami doon. Parang Oo. luya, doctor. Na. Pero akala ko mahilig ka sa ano, bulaklak. May bulak-bulakan. Ito ba? Ano ba? Avocado? Oo. Ito pumutol. Nung nagawa naman sa ano, kasi ginanyan niya dyan sa taas. Kanya pinutol. Dapat dito rin talaga. Tapos di babalik din dito. Di sayang. Namumulaklak, namumuna. Malaki na. Anak na yan. Iba nga. Kasi nga tayo yung mga meron na nagkata ng tatlo kay Kate. Kaya patro. Kasi yung may kata tayo lang kasi tayo dalawang isa namin kita dito. Talagang dito. 25 per kilo. Ano bang avocado ngayon sa market? Ano naman 25 rin sa market. Hindi ba kami tinatapa? Ibababa lang ito. Ano ito? Hindi, meron tayo ito. Ang nagsabi ng presyo yung bibili. Para malaman na rin. Kung tayo na lang kumuha ng dalawa, sabi ba yung Hindi pa naman tapos. parang dalawa yung iwan. Yung bata to.
sa mga ng kilometer. Magkano na yan? Sigurado nakita mo yun. May dalawang loob kaya? Dalawang. Wala ko po na. Ah. Ayun na. Pero pwedeng bahayan yan. Sa bawat isang wala na. Alin? Anong puno yan? Umalis na yung kuya mo. Ha? Roblox. Umalis na yung kuya mo. Kulay. Ito kulay natin. Ikaw ba sa... Blue. Blue red. Ano na? Siyempre, naka-headset ako, naka-bluetooth ako. Kaya gano'n. Marami mong bata dyan. Eh, naglaba ko ba? Ah, oo. Naglaba ka ba? Yan ang ulan pala dyan. Natiyo. Natiyo naman. Natiyo naman. Hindi mo nga meron kung kakain. Ano ba tayo anak? Ano? Yan. Pero mabubuhay yung pagkakas. Sikat ka na lang. Patulog-tulog ka Ano na na lang. nakatulog sa bubuhay? Pero yan, galing kanina niya. Ayun sa natin. Yung sa natin. Kaya pag nag-harvest ka ng kamote sa ako, dalawa na kayo. Yung ugal sa sa isang planting material, yung ganyan lang. Eh yung kung ganyan kataas yan, sa bagay hindi mo naman yung bantang taas, hindi po pwede. Yung baba lang. Yung makakakuha ka ng mga limang cutting, isang puno. Kaya ang isang puno mo, magiging ilang puno ba? Diba? Madami yun. Oh. Pero ano lang siya, yung mga bagong iba, ibang trace ang sila lang sa after that, bababa na rin. Quality. Bili ka na naman ng palitan. At may isa kami nga danong. Sa pagpapadami na. Kaya walang naman yan. Ang gulay naman. Tanga. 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 Ang German ah. Bagay, hindi na makatulog na ako. Baka hindi sila tinanim eh. Yung
tinapon lang dyan. Tinapon lang. Kinakain na? At pinagtutuan. Ano ba yan? Yung ano yung unggoy. Sabi ko yun. Pero ano yan? May pakinabang pa rin daw yan. Buli mo sa suka. Kasi matamis naman yan. Bago lang. Kaya nakakain tayo yan. May distorbo. Yung isa ba yun? Malalaki, di ba? Ang tawag sila ito, ano? Butuan niya. Butuan. Butuan ang tawag. Butuan. Parang pang ganyan. Parang tawag dito na nakatan pero kulay verde siya. Oo, wala naman ang paano eh. Nagpaalam naman. Sarap mo eh. Pagdating ni Madam, parang di ko yun naman. Nang? Ay, tawag sa'yo. Saan ang babakuran mo? Ito puro ko. Dito? Hindi pa tapos yun yan. Hindi pa. Ayun sinabi mo. Sa camera tayo, nakakagaya. Hindi ay kayo. Sino mas maraming pa? Si Andrew, si Romel, si Renomer. Renomer na. Lukas ang hali. Sige, sige. Sabi Ito mo. naman. Ito may isang mga. Yung Baka tayo iba, mo pag mga nantok, kulog. mawala yung antok. Ako kayo, bumigay lang ako. Pero talagang hindi nyo talaga pagkatao talagang dati sa kanya ko lang nadala. Kaya ito yung sakit yung pagkalit sa palo. Yung pupunta ko dito. Ito yung Mas maganda ganyan. Kaysa ganyan. Ano? Sige lang, ay, ibaba mo. Parang nagtatanong ko. Hindi, okay lang. Kasi mo ka dito. Hindi pa po talaga. Pwede sa akin. Again. Parang nakit ko pa yung I can't imagine, hindi ko nakakaya. Lugon. Biglaan. Bumagsak mo ng bigla. Ito ba yung pinag-usapan natin, yan? Ayan yung puno na yan. Totoo. Malalaglag na ba yan? Yes, sir.
Ah. Pag mga mahina, upuan. Ano po? Gagawin namin sa inyo ng ginagpaalam ko kasi alam ko. Pag mamaya may secret din ako sa'yo. Ay! Makawalan tayo ng contact. Sumuko. Nakaupo yung lumalapit. Pag sumuko, ibibenta ko na lang. Wala sila maliligo. Sino ang nag-grass cut dito? Grass cut o ano? Pinabas. Ba't tayo gamitin yung grass cutter natin? Malalaki sa dalo. Ang daming nagpo-comment, mag-grass cut kayo para mabilis. Hindi pwede siya sa ganun. Hindi pwede dito. Doon sa taas na, doon sa may kalamansihan. Ganun siya. Yun ang pwede yung Yung grass cut. kahit lang pwede yun. Pagka dito lang mas mabilis ang tabas yan. May kamote dito. Ano mga kamote natin to? Ay, nasarap ang hollow blocks, oh. Hindi pa nila enough. Binaba. Ay, baba lahat. Tapos yan. Nagdalong pa sila ako kanina. Hindi na. Dadari tayo na lang. Ang kailangan natin mag-win siya. Kahit walang pa natin na rin, tirahin natin na rin ang kakayaan. Sticker lang natin bulaklak na yun. Binulot talaga yun. Mabulot ang ginawa niya. Dapat ako, balas pa natin ito. Malambot na nito na ito. Ayan, so magko-closing na tayo. Tapos na yung visit natin for today. May gusto lang ako i-shout out si Starlight. Siya po ay subscriber sa Agro Business. Lagi po siya nanonood. At lagi siyang nag-donate doon sa YouTube Thanks. Yung YouTube Thanks po yun, pwede po silang mag-donate ng pera doon. Tapos papasok po sa in the form of comments, di ba? Punta ka doon sa YouTube, doon sa YouTube mismo, may makikita ka doon na button ng YouTube Thanks. May-click po nila yun, tapos nag-donate po sila ng cash. Ngayon po, sa Starlight, nagbigay din sa akin $50. Ganun. Tapos yun, syempre, hindi naman yung $50 mapupunta sa atin. Kasi pupunin yung YouTube mission sa mga taxes ko po. So yung natira, lahat ng natira, ibibigay ko kay Kuya Nob. Ay, sir, ito na. Oo. Ayan. Thank you. Salamat po. Kay Starlight. Kay Starlight. Ayan. Bye-bye. Eh, yun ang hindi ko alam kasi yun ang pangalan niya sa YouTube. Malamang. Starlight. Thank you. Maraming salamat po. Ayan. Maraming pagtulong sa mga Sa susunod, kung may mag-donate ulit, i-rotate natin kay Romel, kay Andrew, yan. Hindi po namin kayo makakalimutan. Basta magpatawa ka daw lang. Okay, maganda na gagawin ko po ang lahat para lumigaya kayo. Alright, sige. Dito na po nagtatapos yung episode namin po. Thank you.
Pinoy Daily Business Videos. Paano kumita and how to start your own business today. Pero ang hayop-hayop talaga yan, kung sa mga lalaki, mga polisa. Hindi ako trabaho ng todo-todo. Yung mga budget ko. Yung dahilan ko bakit hindi ako gusto sa Ano sir, malakas mo yung pasensya na ha, hindi ako makayubo, hindi ako makatulong magkamas. Nahihilo ako. mga audience, intindihin niyo po. Sir, talaga pong malalaman nila po katotohanan. Hindi ko rin talaga. Talagang lang ni Sir. Dahil para lang makabuo ng mga kaalaman. Tapos sila, ma-share sa atin. Po, tulog. Marami mang pagsubok ang sa'yo ay dumating. Huwag makakalimot mo sa Diyos tumalangin. Sa iyong bukal ng puso, siya'y paghariin. Sa lahat na bigay ng Diyos, pagsubok di iindahin. Walang hindi makakaya, magtiwala ka sa Diyos. Maging itong kalungkutan sa puso mo'y di papasok. Paghariin ng pag-ibig, gagaan ang iyong loob. At dadaloy ang kalakasan, magtiwala ka sa Diyos. At dadaloy ang kalakasan, magtiwala ka sa Diyos. At dadaloy ang kalakasan, magtiwala ka sa Diyos. Thank you very much. Available na po ang agribusiness merge sa Shopee. Ang link nasa description box. Pinoy Daily Business Videos. Paano kumita and how to start your own business today. That's me. Mag-subscribe na po sa Pinoy How To YouTube channel. So, I believe ito na yun, mag-ikot pa. Mag-chat si parang alam niya anong nangyari dito. So, umpisa tayo dito sa upo. So, anong update dito sa upo? Kaya, unang upo. Paano ba dapat ang Kailangan siya pagka dinilig ka talaga ng paapawin mo ng tubig. Bumuhos na rin sa lipa. ito yung tulog niya dito. Ito yung mga dati hindi tumugo ko wala na. Hindi tumugo. Tapos lagyan na tuloy na. Ito na yun. Ito yung bago.
ito dati na ito mo. Nakapangitang ito. Kaya diyan nilagyan ko na. Para kailangan sumapaw. Kailangan sumapaw. Kailangan sumapaw. Para sa pagpatayin mo. Gawin mo ba? Maganda ako niya. Maganda hindi ko ng lupa. Pero yan ang gusto niya. Nakakatanggal na sa may kagat na yan. Yan, panibagong kagat na ito nakakalaman ako. May bago na naman. Mayaman na tayo. Ang ba tayo? Alam ko nilagyan ko hindi sa pagkakas ko. Ito, ano ito? Sa init siya rin. Pero kung may natubig hindi siya mga pag kinakit hindi magagalit. Pero hindi ka kumakain. Hindi ka na ako kunawagan mo na kahit yung kain ko lang. Pwede pinamata na yun. Good ka pagdadama. Ito, sabit ng barat. Pabalagan. Kasi yung ganahan. Kaya kung tayo ito, flight ito. Pwede pa yun, makakaipon pa tayo pang bayad. Makakaipon pa tayo pang bayad. Mura lang naman eh. Bago, huwag ka na magbago. Hindi naman masakit eh. Sa una lang. Kaya samahan kita pag uwi mo. Yes, action na yan. Marami ba yun? Ilang peraso lang. Oo, wala kong ano. Nagbangasan sila. Sa 20 pa ako yun. Kasama na si Madam. Ayun, sila yun. 5
14 days lang si Sir doon sa Canada, tapos pag-uwi niya dito, kasama na si Madam. Mukhang uwi ka naman dyan, lamang ka ng lamang. Lamang ka ng lamang dyan. Lamang ka lang ng lamang. Pagkaya, pag i-repeat mga pinitong ng family. Kasama kayo? Ano walang alam. Pero wala din naman. Hindi naman yata mainit dyan eh. Mainit ba dyan? Mainit ba dyan? Mainit dyan? Oo. Hindi man pala mainit eh. Oo nga, mainit dito. Siyan mo na. Pag uwi mo, magpa-inject ka na. Magpatusok ka. Pag uwi mo. Samahan kita. Ano ka ba? Wala na matagas. Deal na yan. Oo. Satwa. Gusto mo pangalan. Tatlong araw na lang. Pag maliit, pag nagtagal, hanapin mo yun. Ano lang, no? Palagyan ng lunal. Para hindi halata. Sa kamay. Dito, dito. Nagpatato ka pa ko. Nasingit mo ilagay. Nasingit mo ilagay. Ay, oo. Sa batok. Uso nga yung batok. Gusto mo? Sa batok. Saan? Pwede rin doon. Nagkatato siya. Yung doon mismo sa bunbunan. Wala naman. Iya ka pa dyan. Huwag ka naman iyak. Ito rin sa puwet. Cherry. Palagay mo cherry. Huwag ka na magpalagay sa hita kung parang langgam lang naman. Experience lang ba? Experience lang na. Siyempre, ayaw mo ba? Diba? Ang laki nung baka mag-iiyak-iyak ka kasi first time mo pa. Sabi mo parang langgam lang. Gusto mo yun. Maliit lang. Hindi naman siya masakit kasi pag nabuhit na siya, wala naman hid na. Isipin mo na lang may asawa ka. Kung saan ang asawa mo, hindi na kayo nagbalikan. Hindi naman nagbalikan ng asawa mo. Nag-Saudi ka lang yun. Nasira na kayo. Baka nag-asawa na. Madaling alagaan yung lupang patabain, pero yung halaman talagang hindi. Kala ko matinong asawa mo. Baliban ako meron sa Ganun mga nga na ito naman eh. Masahol din pala sa... gamot na hindi mababaho na pwede mo manipulate makapagpalit ng hayop sa mga kapatid. Pero ang hayop talaga ito. Ano kasi si Mary may bugaw. Totoo lang.
Magkasama kayo? Sa FB? Pero hindi na kayo friend. Hindi na kayo friend. Kaya nga sabi ko sa'yo. Kaya nga sabi ko sa'yo, magkita tayo. Magugulat yun. Nasa kulit pa din. Bumalik siya sa amo niya. May post na ginugutom daw siya. Tapos pag nag-post naman ng katawan, busog lagi. Ang laki kasi. Ha? Kala mo, ginugutom. Hindi ako nagtitiwala doon. Nadanasan ko na kasi. Mahirap na. Iso, Oo, hawak din si Pono sa lig. Kala mo ba? Kaya hindi gumagamit si Pono ng FB. Kala mo lang. Alam ko yun. Siyempre, hindi naman FB yung ano nun eh, tirada eh. Text. kasalig mo ito yan. Hanggang na, hindi ko alam kung mayroon pa. Sa bagay, pa kumaring kaligin. Alisin mo na ito. Tanggalin mo na ito. Mamaya na naman natin. Pag-ilit mo na. Hindi yata kayo malas na yun. Pag-ilit ka lang dito mamaya. Hindi yata kayo malas na yun. Hindi yata kayo umalis. Ano ka salit? Bipinin ko yun. Kailangan makalabas.
Sige. Siling Taiwan. Next, ano natin, inspection. Ito yung mga parang gusto. Ito nga rin. Tapos pinapakilitan yung mga nurse kung ano yung ginawa nila. Ito, noisy. Ayan. Kumusta rin yung gawa ng bulaklak na? Nung mula nung magkakita, nag-fertilize tayo. O yung fertilizer na RJ, oh, nabulaklak ng lemon. Ito, oh. Sana magtuloy na bunga yan. Pero pagka lumamig ang panahon, nakakawala yung tata. Di ba kanina, lansan-lansana yan. Ah, Inuwagin ko ng torsi pa na. kailangan natin yung hindi. Hindi pa nakakagano. So, ito na yung sili natin. Kuya, ilang araw na ito. Ilang buwan. Hindi, depende. Ha? Okay, siguro na ng April, saka yun lang, June 10. Di 40 days na to. 40 days. Itong sili natin, sabi ni Robert, pepper na nagsabi na sabi ni Robert, hindi na masasabay sa akin. Kasi kung para wala rin na. So pwede ka na nagagawa. Ito ba ang itong kanin mo? Ito kagaya ng pagkuha. So ano sila, magkaiba sila ng water requirement. Ako, kailangan nagpapakain. Kung hindi, Parang may kaya. ayan. Ayan, pakita natin. Okay. Next, tinanin natin. Pasal na paupo na vermican. Hindi pa lang ang inagaling natin. Until now, hindi pa tayo magaling. Okay. Ganun pa rin lang. Hindi pa rin ito. Hindi pa rin. Bakit? Nakakapag mga gamit na mga Oh. Ibig sabihin, pag wala pa rin, maganda. May violet pa sa mga puno. Nakita natin. Mga violet niya. Oh.
nagtataka, kung napapanood ninyo, ito muna video na ginagawa natin. By the time yung nandito, 1 week, 2 weeks, bago pa lang siya hindi papasok. So, expect na kung napanood yung video na to, iba na yung itsura ulit na mas malaki. Delete mo yung upload na. Ito ko tuntun sa'yo kung gusto mo magawin. Pwede talaga yung kadami ng situation. Dahil ako lang kung bakit naabangan siya hanggang yung start. Kaya, sobrang dami yung video na at pinag-iisip ako pabuti. Anong ginagawa mo? Ginagawa ko kasi para magkakata ng laban. Walang kakilala. Pangilang days. Alas 4 kasi ng madaling araw nagtatrabaho ako. Maaga akong gumigising. Pero hindi. Bagay na. Basta makawin sa kailangan ng papel. Alam mo na ba? Makaya.
Matas pa rin. Kahit abutan lang natin sa liit na pwede din natin sa support na natin. Pagkatagaan na yun. Tatsaga mo na yung 800. Hindi ka na mag-discount. Kuya Nomar, happy ka naman dito sa sinin natin. Okay, sir, yan. Happy na happy ka. Malapit, sir. Kung hindi mo Pagpapicture ako dito sa sir, pwede din na lang. Amel ha? Perfect ka daw ha? Sige. Marunong ba yan, ha? Kaya iwanan naman ako niya. Marunong na yan. Bakit? Nagagalit, ayaw mo tatuto. Ayaw nila tatuto ko, natututo pa. Baka sabihin, ayaw namin matututunan. Baka iwanan na kami pag yumaman yan. Oh. Pag natuto yan. Alin ba? Pati ba yan? Kahoy yan. Oo, kahoy yan. Hindi ka mukha ng mga gulay. Sa gulay, kailangan bago ka maglagay. Alamin mo muna si yung itsura niya para pagtapat ng lagyan. Pero ito, ang unang ako. Ayan sir, matay matibay. Saka ano, organic naman sa ano, Romel. Wala naman overdose yan. Ang ano lang yan, yung masyadong malapit sa ulo. Kasi baka mamatay siya. Oo, muna yan. Dahil pa rin yan sa lubos mo yan. So, hindi naman siya lang fresh na pero for ano lang, para safe lang tayo. Hindi yung mga wala nang balikan dito. Sigurado. So, nevertheless, hindi ko na kasi yan. So, hindi yan sa pilit na. Yun. Nakano na tayo, pero hindi ko tayo. Kung bawat isang gawa ay pati ng yan po 5 years. Pero ang mga yun, lahat yan, tama noon yun. Walang sinabi kung nalaman natin na rin. Ang sa akin yan, natang-tamin ka rin din nasa bawang pa lang. Sa dalawang tapos ko lang. Hindi na kami lahat na yan. Lumagpas mo ng konti, ang sosyalan ko ang tao. Pero sigarilyas natin ko.
Pwede rin siya lagyan niya, kaya lang wala akong masyadong makakupalis. Pag lumaki kasi siya, pagka kasi nakakuha naman ng clinic. Kaya ako lang tutugulin din sa akin. Dito ko namin ang space. Kasi tsaka kahit sa espera namin siya, hindi nag-aaral. Kaya mga tao, bakla. Aloha. Sarap mo kasi ito. Kailangan ko yung kaya nga, taon na, hindi lang muna ka sabi. Ganun lang muna pag kasama ng vlog, hindi lang muna. Parang ko dito. Hindi pinagbababa ng tao yan. Bigyan natin yung mga audience. Gusto nilang makikita mag-vlog kayo. O sige. Ay, tinubigan. Kailangan kaya mo tubig akala mo, okay? Kasi binigla mo gano'n, halos ang kalahatin, tatapon ng kalahatin. Kaya ako itong bibili, pinagano ko. Pinag-i-take ko para pag nakapagod sa yung tatagal ng pagkakitago ng ano yung bulan ng buting pala kayo. Kaya pinag-i-take yung tabo na ayaw ko na Ibaling medyo mabagal.
na kahit mabagal ka, basta tuloy-tuloy lang, kaya mas napakabilis mo magtrabaho kung gano'n ang mga marami na magtatrabaho, tuloy-tuloy. Kaya ito sa nag-aaral ka, tapos, ano lang yun, ano, hindi ko hindi ka gano'ng hirap. Kapag yung nagtatrabaho ka nga na careful lang, banayad mo lang, halos hindi ka mapapagod. Banayad, kung talagang kumantakan ka, napakantakan ka tapos ng trabaho, parang inaalala mo sa sarili. Ay tingnan mo, kahit na ano, luwang ng trabaho, magagamit. Ang isang kanyan yung isipan kasi sa isipan natin, kung nagpapabigat ng mga trabaho ng sabihin. Kapag yung iniisip natin sa trabaho, sigurado ko dapat na naisip sa tama. Hindi naman. Pag naman, wala. Mahirap yung sigurado. Baka nga ako pa ulit. Dito ko na... Ganun ang masasabi ko. Saka sa siyempre yung katawan din natin, binasa natin. Kailangan talaga tanayin ng trabaho. Nagkita naman ako ng talagang gusto ko magtrabaho tayo. Pero nung kinukulit ko ko, gusto nung niliwan sa klase sa ako. Mabilis ako sa marabahan para makakabot. Kaya ginawa ko, sinimulan ko ngayong magkuha. Kumanta-kanta habang nagkakaroon mo, naglililig sa mga halaman. Banayad lang ang trabaho. Ba nakakarami ko, hindi ako nakaranas ng ganyan. Kaya nga guys yun. Ayaw kanta. Wala. Kailangan daw ng tampo. Kampo, ang mga kinakanta kasi ng mga papulit sa mga matubuan na niya. Ganun ba? Ganun ba? Kaya na sila. Ano sasabihin? Ay, brad pala kayo kaya pala magkatimo tayo sa labaw eh. Pala, kumakanta po ako sa board. Ito, total, gusto nyo ng sample. Sample lang ako kayo ng kanta ng isa to sa mga ginawa kong kanta sa biyaya ng Diyos. Nakagawa ko ng isang kanta. Ang pamagat po ng kanta natin ko, magtiwala ka sa Diyos. Wala ko na, so wala ko gitara ko. Sa bawat gabi ko ng ating Diyos ay maraming karanasan ang madadaanan mo. Ngunit lahat ng iyan أهلا بكم في بي اف شايف تغطية الأسعار بالمطبخ الآسيوي. Okay, Kuya Robert. Ano ang bilin mo kay ano? Ay, yan. Anong bilin mo kay Romel? Kung nawala ka na ulit. Nawala ka na ulit. Hindi. Hindi, ano. Balag ng upo. Sinopsisan na naglulumin sila ng bata. So, tatapusin mo. Yan, bubutasan. Basta bubutasan lang. Taas ng buwan. Ito na ito buwan ng buho. Ha? Ang second task. Yung sigariya sa bago. Para sa sigariya.
sobrang buto doon, sige sa community ko na. At talaga maubos natin yan. Hindi na natin available na po agribusiness merch sa Shopee. Ang link nasa description box. Pinoy Daily Business Videos. Paano kumita and how to start your own business today. Mag-subscribe na po sa Pinoy How To YouTube channel. Okay. So, okay na yung siguro yan. Kailan siya magtataas ang sabihin mo? Hindi pa. Kailan pa? Kailan tulis pa? Hindi tayo pag-ibig. Pero hindi na po yung panakaplat yun na pag na ano mo yun, ramen, gawin yung agad. Kasi lagi tayo dyan na powder. Yung pag-button isang klase ng fertilizer yun na ang ginagawa niya, neutralize yung acidity para hindi mo kailangan ng gawin pataba. Kasi tama yung halaman ma-absorb niya. So, experiment natin yung gawin. So, 10, ayusin mo na, lunes, baka ito na tayo. Ayos, sabi pala, basta pag ganun, tapos nagawa na yun, ilalagay natin. Tapos, ito, dumi siya. Ito, kailan daw darating ito? So, tatapusin din yan. Hindi pa nabayaran sa bayaran. Tapusin din yan. Tapos bayaran ko sa tapos. Iba, hanggat. Saan yung lalagay yung hanggat? Tarik mo na. Basta ang gusto ko sana mangyari dyan sa point na yan, yung gitna, daanan ng tubig, malinis, lahat ng gilid, may gabing, tanglad, yung tanglad, yung gabi ka. Para pag tumubo yung gabi, diba ang ganda tingnan yung puro, tingnan mo. Malinis yung ano, Louie? Galing ka na? Ano tayo? Kung may hollow block din yan tayo. Ang kata na siya. Parang ganyan po, dahil na tayo. Mababayan ka na rin ako ng upload. Iba-itin din, hindi po.
sa, pero yan ang hindi ko para sa turista. Para sa atin lang. Eh, ilang araw pa to? Ito na yung floor natin. Paano mo din ang flow? Tataas pa. Pero ang Ito, huwag mo muna pakatira yung step. Ano? Gusto ko pagtitira yung step na dito. Mahilig ka. Nagpupulitan kami sa ano ng gabi. Kasi yung litrato, hindi ko maintindihan. ano po sila to? Pang-train kung tanggalin. Yung balik ko. Ganit lagi ang ito. Sobra-sobra kung lupa. Ito ko rin eh. Dito sa gilid. Parang hindi mataas. Wala po na dyan sa gano'n natin. Sa gano'n lang. Eh di, yung sobra, tambak mo lang muna dyan sa may bahay. Pag may sobra, pag natambakan mo na dito, tatambakan mo kasi dito, di ba? Kasi yan may walang hindi. Open, para tanong para hindi ka malula, eh, dapat yung lupa malapit ka. Very good. Again, para sa farm workers, hindi para sa turista. Gagawa tayong pang turista, basta maglabas ka daw ng budget. Budget lang po yung... Ako, budget po. Si Tay, gagawa lang naman yan, oh. Oo. Yan na si Tatay, yan na si Dito. Doon yung pubo, hindi na tayo dito. May ilalim na. Naubusan ulit ako sa yung mga material. Sa Lunes, hindi ko. Hindi. Nakapagin na ako ng video. Di ba, mga baby. Kami, wala. Sobra pala yung lupa, no? Sobra po yan. Pwede rin. Pwede rin. Madami na mga inahanda. Oo, okay lang kasi para yung at least nakaangat din naman tayo. Kaysa yung nakalubog na rin tayo. Mas matagal. Oo. Oo, pamagat ang alin nila. Ayun na lang. Ayun na lang. Basta draw ha. Tabunan mo ng mataas. Mataas yan. Ano yung haka? Meron kayong aloe vera? Saan ho kaya? Meron. Saan kayo meron? Kailangan ko na kami eh. Saan ba ko si Black Princess? Hindi kilala to. Hindi niyo kilala yung dog namin. Ay kailangan to. Kasi
Kano po? Ah, mahal na po ng tawad. Doon sa pera ka? Note mo nga. Ha? Kulang pa? Ay baka pagalitan siya. Mami, pagkapagalitan siya, kawawa naman. May pen dyan ha. Thank you ha. Thank you. Kabili na po tayo ng aloe vera. Kasi magtutuloy po tayo ng makot. Kami ni King magmamakot ngayon. Gagawin natin sistema. Susundin natin yung tinuro ni Doc Arma. So, gagamitan natin ng aloe vera. Root hormone. Kompleto na root ang materialo. Markot tayo ng kahit ilang puno. Ilang puno na yung namarkot nila doon? Kaunting pala. Ilan lang yun. Marami kami yung puno pa lang naman. 10, wala. Wala. Oh. Ano naman yung sakya? Yung etirate? Nakalimas etirate? Anong ginamit ng sistema? Ganun ba sa kahit na? Iba rin yung sistema ni Derek. Ano yung sistema niya? Yung anong lupang ginamit niya? Anong lupa ginamit niya? Pag hinarvest natin yan, kukumpare natin yung gawa ni Tata rin, gawa ni Kuya rin, gawa natin. Ayaw, ibababa natin yan. Binili ko pa yan. Yes, sabi ka na rito. Hindi, alis kami ni Andrew. Bibili ng materyales. Bababa na kayo. Hindi na kahit ako na. Magluluto pa sa repair board. Minsan siya. Ito yung isang pinapay na pumunod na ako. Yung bibili natin. Wala pa yung pinita. Yes! Yung dati yung kapatid. Hindi mo ba sa akin yung recipe? Oo. Ako. Magkano nga lang yung nabili natin? Mag-forward yun. Forward lang. Pero ano pang hindi ko nabibili doon? Ano pa po yung
natin. Oh. Ayun, oh. Eh, magkano pa yun? Nakasisimba tayo o hindi? Makapagkakal dyan. Wala nagkakabuo mo eh. Hindi pinabubong. So, bibili lang yun tayo. Tingin. TV ko lang. Yung mga still mga tingin nyo, di ba? Sasabi ko. Saka na. Sabi ko. Wala na sa dito. Anong ginagawa mo? Monster, Kailangan na nila. ano po ay buhay natin. Hindi kakabit mo. Yun ang buhay. Yung sa pinag-tao. Nakatapos na. Ito daw ako na, tapos mo. Ikaw sabi mo lang. Bago na pa. Kasi yung kanila. Kaya parang ako na rin sa diba? Wala naman ako. Eh, yung pipe mo yung parang sa ano. Baka ano yun, papaano yun? Eh, natapunan na naman yun. Tawag, chat ko ng chat sa'yo. Chat ako ng chat sa'yo. Hindi ka nagre-reply. Ako na ito. Malapit na ako. Huwag naman tayo makita sa akin. Bukod mo na kami. Hindi ko pa ako sasapat ng ano, sa gusto. Kailangan ko yun. Pinakasatuan ko. Kasi Kailangan pabanda. yun. Sa friend. Sa friend mo? Saan? Saan? Ganda. Kasi anong madidili ang trabaho pag bukas na yun? Anong Doon gagawin sa nila? Delhi. Ang bukas na yun. Dito na nga ako yun. Pagkatapos ko dito, papuntang sa Delhi. Pupunta na ako. Pupunta na ako. Pagkatapos ko dito. Ang priority yung post. Malapit na. Tawagan mo ulit ha. Kasi kung bukas pa yan, anong oras pa yan? Mga tanawin ko po. Oo. Isang araw na naman yung delay natin. Oo. Ha? 7,200. Ano pala no? Huwag yan. Ay! Oo nga. Bagay. Wala ko dito ito. Oo. Saan? Huwag dito. Oh. Yung may design na lang. Ano? Yung pangalan. Pangit naman yata. Sa kabila. Ito? Pero dapat may araw na. Yung sasakto. Ha? Yung sasakto lang. Pero huwag naman yung forever na ilang araw yung ginagdag nila. Oo. Wala ko kasi dito sunflower. Sunflower. Sinasakay. Sinasakay na trabaho. Kinuha lang nila.
medyo pa yung isa na tuloy naman. Basta gusto mo wala ang mga walang din sa taas. Tapos, andyan siya na, nag-ibig. Tuwawa na po, nakatangin. Tuwawa na po. Kaya yung lumayan sa inyo. Anong lunch na yun? Kinain niya? Opo, Ang ulam niya? papaya po ang kuhaan, sinapuan. Nang? Papaya. Tawagin ko lang yan. Ayaw ko din yan ba? Ano ito? Kasi sa mo ng kalabasa. Sa Oh? Walang ano? Walang isda? wala po. Talaga? Masarap. Pagpapag lang po. Anong pinang lasa mo? Ating Kasi nga po. Saka yung buwan ng sigat. pwede yun. Ako, pwede ko yun. Yung gusto yung bigas yung masarap. Ay, magaling ang buwan. Ay, hindi mahilap. Anong hindi niya hilas? Hindi mahilap. Hindi ba isa? Pero masarap yung siya. Kasi lahat sila ulam sama. Maputi. Ako, ako. Ito yung ibig sabihin at mabilis maubos pa kasi bulogal. Ako. Saan di ka malta? Hindi naman. Loka po siguro, bibili ng kalahati mo malta. Ayaw, makakalo eh. Huwag mo. Ang ginawa. So, nag-aanap po tayo ng ano, pipe. Gagawin poste doon sa sorting area na doon. Kasi available sa bahay. Tara! May iba natin, may ita-tricycle natin. Wala mo dito. Napayos na na tayo tricycle. Ano lang kaya? BBC? Wala iba. Pagbibilan. Try natin. Paano yung magkanay? Kaya pa naman siya. Napanood mo? May pagkakit po ng mabitin. Tawa ng tawa yung mga audience. Nawala doon yung antok nila. Pinapanood talaga na po audience hanggang biglo, no? Dalawa. Doon pa. Sir, meron na doon, BBC. Ha? Punta ko lang sir yung mag-gumay. Ayan. Mukhang mayroon. Parang meron ko. Asan yun yung tanay? Hindi ko na ako yan. Gusto lang ko kung kano. Ako na mo muna, doon ako Ah. muna. BBC pong design. BBC yung design. Apo. Ano yung kano? Malakad. Dito kuya, wala akong naramdaman. Wala na yatang laman. Dali lang. May video ko lang. Wala talagang naramdaman dyan. Diyan pa sa may buto wala. Oo. Because baliktad na dapat meron. Baka manhid na siya. Ano naman yung what? Yung beauty title? Mga orange? Bale, ano? Magkano yun siya? Kailan sir? Ha? Kailan po? Kasi, yan na lang tayo.
1-1. Mas mahal? 1-1 po siya. Doon? 1 po. Ah, sige, mas mura pa pala yun. Tapos, sulinakad niya to? Wala yung training niya. Nakulog ko rin doon. Tapos yung ano na to, kugeyo. Hindi ang kabyo ko. Malaki palang hardware to eh. Kaya nila. Nanonood ka? Ay, thank you po. May discount na kami. Pag ganun. May cream pa nga ako niyan eh. Nakataon. Kunti-kunti ko lang paglagay. Sobrang pili yung nabuo yung sorting. After nung sorting, ano muna tayo? Tapos sinabi yung fish pan. After ng fish pan. Kaya po tayo ano? Yan ba yan? Malalaki pala, no? Talaga din. Para hindi ba doon? Kumusta? Nagugulan ba? Okay. Dalang ka. So, nagbibiling si Ramen. Hindi ko kahapon. Pupunta siguro doon. Malalaki na si Ramen. Just delivery charge. Sige. Yung ano nga, yung gilid ng CR, huwag mo nang malaki na. Nakakala ko ito. Sinabi mo kay tatay. Meron na ano yung Yero. Hanggang taas naman yun. May yero eh. Pakita ka dito. Yung, dito, papakita ko lang dito sa live.